Siguro isa sa mga pinaka kinakatakot ng mga magulang na OFW, <clears throat> lalo na kung kasama nila yung buong nila sa ibang bansa, e yung mabalitaan na nabubuli pala yung anak nila. Anyway, kasi isang araw, nagkwento sa akin yung panganay ko na anak na lalaki na meron palang nananakit sa kanya sa school na mas matanda sa kanya na isang taon, mas malaking bata, tapos, tinanong ko kung bakit. Sabi niya, wala lang daw. Parang na pagbibiskitahan nga lang daw siya. Tapos, uh, paulit-ulit daw lagi. So, nung kinuwento niya sa akin yun, uh, mixed feeling kasi una, natuwa ako kasi kahit pa paano nagtitiwala sa akin yung anak ko, share niya sa akin yung mga uh, ganitong bagay. Kasi usually, mga bata, ano yan eh, uh, nagtatago sa magulang nila. Lalo na yung mga ganitong bagay na pwedeng magalit yung magulang. Pero yung anak ko na yun, ayun, buti, buti na lang nag-share sa sakin. Ibig sabihin, nagtitiwala nga siya sa akin. And at the same time naman, <laughs> medyo nagiging emotional ako. Ayokong magalit at ayokong ipakita sa kanya. Kaya, Um, hindi ako masyadong nag-respond emotionally. Pero deep inside, alam I mo mean, nakakasama talaga ng loob. Lalo na uh, mabait yung anak ko na yung bata na yun eh. Tapos doon ko rin na-realize na ito siguro yung dahilan kung bakit minsan ay ay pumasok ng bata sa school. Uh, akala ko nung una, tinatamad lang. Pero yun pala, siguro natatakot dun sa bata nga na nang bubuli sa kanya. Pero alam mo yun, pinagdadaanan naman talaga ng mga bata ito. Actually, pinagdaanan ko rin to nung nasa elementary, high school ako. May nang bully din sa akin. Pero, minsan hindi maganda yung epekto sa, um, sa pagkatao. Katulad ko, uh, up to adulthood, daladala -dala ko pa rin yun. Parang yung sama ng loob, kumbaga. Kahit na parang naka-move on ka na eh. Minsan maiisip mo pa tapos bigla na lang sasama yung loob mo since na OFW din yung tatay ko, uh, wala akong masyadong mapagkwentuhan kasi yung nanay ko busy rin sa trabaho. Tapos wala naman akong mga mentor or mas nakakatandang kapatid. Kaya, kumbaga lahat yung mga pinagdaanan ko, um, wala akong naging solution ba? Wala akong naging tool para makatulong kung paano ko sa i-handle. Kaya naman bilang isang ama, ang naisip ko, gusto kong tulungan yung anak ko sa ganitong pagkakataon. Um, Lalong-lalo na na wala kami sa Pilipinas, kung saan mas familiar ako dun sa mga bagay-bagay. Nandito -bagay. kami sa Japan, half Filipino, half Japanese siya. Kaya minsan hindi mo rin maiwasan, iba yung pangalan. Kaya alam ko na darating at darating yung panahon na makaka-experience ulit siya nito, baka mas malalapa. Kaya naman naisip ko na kung pupunta lang ako sa school, kakausapin ko yung teacher niya, oo siguro masusolusyonan siya ng temporary. Pero long term wise, hindi, hindi siya makakatulong dun sa pagkatao ng bata. Eh. As first step, syempre kinakasap ko yung asawa ko, tapos naging emotional nga si Kasumi. ah uh, sabi niya, tatawag na siya sa school, ganito ganyan. Pero pinigilan ko siya, ang ginawa ko, ako yung pumunta sa school, tapos kinakasap ko yung teacher. Tapos nabanggit nga ng teacher na ayun, na pagbawalan nga daw nila yung bata na nambubuli dun sa anak ko. At nakita nila ng ilang okasyon. At nagsorry din sa akin yung teacher kasi sabi hindi daw na-report sa akin agad. Um, uh, hindi naman nagalit pero tinanong ko lang yung mga detalye. Tapos sinabi nila na tatawagan nila yung magulang, uh, ganto ganyan. Ayoko naman masyadong mag, you magkaroon ng drama. Uh, kasi sa akin, para sa akin, sa loob-loobin ko, uh, okay na masolusyonan yung conflict ng mga bata, pero mas importante para sa akin na matuto yung anak ko kung paano i-handle yung mga gantong sitwasyon. Kaya, ngayon, ginawa ko, nag ako ng maigi na kung paano ba i-equip yung mga bata or bigyan sila ng self-confidence para matutong tumayo para sa sarili nila, umaga. Tapos isa dun sa mga kasagutan na nakita ko, eh, um, maturuan yung bata na magkaroon ng self-defense. Nakasama yung magulang. So, kaka-research ko ay nakita ko ng uh, Brazilian Jiu-Jitsu na tamang-tama malapit lang dito sa amin. Nakita ko yung Jiu-Jitsu, nag-enroll kami agad, tapos nag-start na kami mag-training. May mga ibang linggo na three times a week kami mag-training or minsan uh, once a week, depende dun sa pagka-busy sa bahay. Pero bukod dun sa training namin ng self-defense, tinuruan ko rin siya na kung paano mag-respond verbally at saka yung mga yung pag-set ng boundaries para sa sarili niya. So, ang ginawa namin, nung una, medyo awkward, pero medyo nasanay na rin siya. Ang ginawa namin, nag, ano kami, role play. So, kunyari, yung anak ko, na, nakatayo lang siya na ganyan, tapos ako yung bully, yung mga posibleng senaryo, lalapit sa kanya, or aangasan siya o kaya babatok-batokan siya tinuro ko sa kanya yung mga response kung paano yung gagamitin niya na salita unang-una <clears throat> -una, kailangan kong ituro sa kanya yung boundaries kung hanggan saan lang yung ibang tao para sa sa personal space niya so kapag lumagpas na dun sa boundaries niya, yung ibang tao kailangan niyang bigyan ng warning at uh, kapag ka hindi pa rin nakinig sasabihin niya na Uh, gagawa siya ng aksyon. Lalapit ako sa kanya tapos sa uh, sasaktan ko siya physically. Unang-una gagawin niya, bibigyan niya ako ng warning. Tapos pag hindi pa rin tumigil, saka lang siya gagawa ng aksyon. So, ayun yung natutunan namin dun sa Brazilian Jiu-Jitsu naman. Hindi siya physically na nakakasakit sa iba. Um, let me explain. Yung Jiu-Jitsu kasi, ang goal niya is makontrol mo yung, yung tao na nananakit iyo. Hindi siya katulad nung taekwondo kaya karate or MMA na may involve ng suntok or ng pagsipa. Yung jiu-jitsu, ang goal ay may mobilize mo yung opponent, may mo siya sa ground, tapos doon mo siya makokontrol. Tsaka tinuruan din kami nung teacher namin kung ano yung mga action na pwede niyang gawin na hindi makakasakit sa iba. So, ayun. Halos one year na kami nagtitraining ng anak ko. And maganda rin dito na solusyonan din yung uh, nagbubuli sa kanya sa school. Actually, gusto kong tumawag sa amin nung magulang, nung bata para mag-apologize. Pero sabi ko, okay lang yun. Hindi naman, hindi naman malaking issue. Actually, malaking issue pero ayoko nang gawa ng drama. So, sabi ko, okay lang. Hindi naman kailangan na mag-apologize sa amin. Pumunta pa dito sa bahay. Okay lang. So, pass na yon Pero, nakita ko na maganda yung opportunity na ito para patulungan namin yung anak namin ng personal skills. Ang point ko kasi dito sa video na to kung gusto nyo tumira sa ibang bansa, tulad ng Japan, kung OFW kayo at gusto nyo magpamilya at dalhin yung pamilya nyo sa ibang bansa, napakalaking chance na dumaan yung mga anak niyo sa ganitong klaseng sitwasyon. Una-una, uh, iba yung pangalan natin, tapos yung itsura natin, tsaka yung, yung kultura ba natin, yung values ba natin, iba dun sa classmate natin o katrabaho. Kaya, sobrang importante na matuto yung mga bata ng ganitong klase ng skills. Ngayon, masasabi ko na kahit pa paano may natutunan kami pareho na mag-ama dahil dun sa sitwasyon na yon na opportunity, <laughs> natuto kami mag-Brazilian Jiu-Jitsu. Actually, mas ako nga yung nahilig ngayon na uh, mag-training. So, um, siguro at one point, sasali din ako sa mga competition. Pero ngayon, ano lang, hobby. Uh, at ayun din yung rason ko bakit medyo naging busy kami nitong nakaraan taon. Kasi, ayun nga. Naging seryoso kami sa sports. So, ayun guys. pindahan namin yung mga bully-bully na yan. Pero bukod dun sa uh, skill na yon yung self-defense, uh, nakita din namin itong opportunity na ito para turuan yung anak namin na lumapit sa Diyos. So, tinuruan namin siya na ipag-pray yung nang bubuli sa kanya na kahit na sumasama yung loob niya, still pray for that Boy, kasi hindi namin alam baka, baka may pinagdadaanan din yung bata sa bahay Baka single parent pala yung magulang Tapos Naghanap ng atensyon Kaya Ayun Yung bata ko Yung anak nyo yun Ako napaka Sobrang proud ako dun kasi Ano siya eh Prayer warrior talaga yung batang yun eh <laughs> Kapag uh, minsan may sakit ako Or kung sino man may sakit sa amin sa pamilya Pinagpipray niya kami And God really listens to him So Ayun guys, yung mga ganitong challenges um, bilang OFW, kailangan natin tignan sa uh, lens ng opportunity. So, kung pinagdadaanan nyo man to, sana mayroon kayo natutunan na magandang bagay dito sa video na to. At, um, yeah. Kung may mga tanong po kayo, just let me know dun sa comments and kita-kits po ulit.